Yan mga ro, nilagay ko na sa aking magic kasirola. Mahiwagang kasirola. Yan, dalawang pata po yan. Yung isa gagawin kong pata, crispy pata. At saka yung isa gagawin kong pata tin. Yan mga ro. So nilagyan ko ng sibuyas, bawang, luya, onion leaves, saka laurel. Yan. Pakukulang ko yan in 1.5 hour. Yan mga ro. Yan. Yan mga ro. Yan. Anong una pala, napakulang ko, tinapon ko yung unang pulo niya, tinapon ko. Tapos, yan, ginamitan ko na siya ng mga herbs na nilagay ko. Ayan. Palalambutin na yan. Yan mga ro. Oh, malambot na. Malambot na. Oh. So mamaya gagawin kong crispy pata at saka yung isa patatin. Yan mga ro. Mamaya. Ayan. Wow. After 1 hour pa lang yan. Okay mga ro. Ayan mga ro. Okay na. Malambot na yan. Gagawin ko na mamaya. Patutuyin ko muna. Mga ro, meron kaming kausap namin yung taga California, yung aking batchmate dyan sa California. Ayan, batch 87. Nasa California yan. Habang ako'y nagluluto, andito at kausap namin siya. Yan, si Maring Nora. Yan. Si Maring Nora. Sa Pilipinas. Oh, yan. Batch 87. Yan, si Maring Nora. Ayan, nagkikwentuhan about life in ibang bansa. Life in Yeah. US. Buhay in US at buhay Canada. Okay. Yan. Asin. Si kami Guevara CPP, Canada Pension Plan. Lumama balik na yun na Paminta. Nagmamasa sila, gagawa silang pandesal. Ayan. Ako naman, gagawa naman ako ng patatin. Ayan o. So, ganito gagawin ko. Ayan yung sabaw niya. Ayan yung aking gagawing pata, crispy pata. Tapos ito yung sabaw nila. So, umpisahan ko na po. Start and begin again. Ayan mga ro. Seasoning. Soy sauce. And wine. Open wine. Then, nasa na yung sabaw. Yan. Yan mga ro. Tapos, root beer. Root beer. Root beer. Root beer. Oyster sauce. Hindi mo pa pinagpinas ka. Itong Taranis.
Herb spices. Kunti pa. Yan, laga na yan. Yan mga aro. Yan ang aking patatin. Brown sugar. Brown sugar. Asin. Paminta. At ang aking apple cider. Yan, mga aro. Mali pala to. Yan mga aro. Ooh. Up to 1 hour. Yan mga aro. O, diba? Yan mga aro. Lalagyan ko ng cornstarch. Ayan mga aro. Patatin. Siya nata, nagpatuto. Lagay ko na mga aro yung habang malamig pa para hindi po pumuputok-putok. Yan. Binig ko pala para hindi masyadong puputok-putok din. So ngayon medyo hindi masyadong mainit pa yung yung tawag nito, yung mantika. Nilagay ko na para hindi delikado. Yan mga aro. Yan. Hindi pumuputok na. Ayan mga aro, hindi siya tumatasik-tasik kasi mahina lang yung fire ko. Yan. Tapos ibinig ko pa bago ko nilagay net ni rito. Yan. Yan mga aro, hindi pa masyadong putok-putok. Mahirap kasi pag pumutok-putok na yan. Yan.
Ayan mga aro, maraming salamat sa mga nanonood sa aking crispy pata at ang aking pata team ng mga aro. Tapos yun yung sausawan. Ayos. Okay. Lutong. Lambot. Nang nangyari. Pwede na ginawa.